Hello guys! Welcome to our YouTube channel! This video is tuturo ko po sa inyo kung paano computein your age gamit ang Excel formula. Napaka-basic lang po na ating gagawin. Sana po guys, sa mga beginners lang po dito, sana magustuhan nyo ang ating gagawin. Sana may matutunan din po kayo. Tara, gawin na natin ang ating gagawin. Guys, dito na po natatapos ang ating video. Sa mga nagustuhan po ang ating video, nawa po, please subscribe our channel. And then sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, please subscribe ang aking channel. Sa mga gusto magbigay ng suggestion para sa IT tips natin, lang po ang yung mga suggestion para mabigyan ko po kayo ng ibang IT tips natin para makatulong po sa inyong pag-aaral or sa hanap buhay, sa anything na gagawin nyo. Sana po nagustuhan nyo po ang ating video. Paalam! See you vlog!